Hey guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, ang kakainin natin ngayon ay adobong pusit, calamares, at saka pipino. Ito po yung sausawan natin at saka konting kanin. Konti lang para maubos natin lahat to. Kaya guys, kung ready na kayo, sabayin nyo ako. Game. Ito guys, oh, adobong pusit. Lagyan natin. Mamaya guys, kamayin ko na. Guys, unang suba. The best. Hindi siya manghang, takto lang. Ares. Sarap. The best. Manghang to. Sarap. Napakasarap.
Napakasarap. Napakasarap. Susunod natin. Adobo tsaka lemon. Maasim-asim na maalat-alat. Panghang. Hintay guys. Manghang. Sabi ng adobo. Calamares. Sarap din. Kunti lang kanin ko. Wala akong kanin guys. Pero magpapapak tayo. Napakasarap guys. Excuse me. Oh, excuse me again. Napakasarap. Excuse me po. Ayun guys, hanggang dito lang tayo. Kasi busog na naman ako. Kung nagustuhan yung video na to, huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe. At huwag mo din kalimutan ng notification bell para updated ka sa susunod kong video. Maraming salamat. God bless.